Hi guys! Welcome to my channel, and for today's content guys, i-share ko naman sa inyo yung stall na pinagpagawaan ko ng laptop na legit at mura. So ano pa hinihintay natin? Review na tayo in 3, 2, 1. So ayun na nga guys, bago ko muna i-introduce yung shop na pinagpagawaan ko, a little sharing lang about sa laptop na pinagawa ko sa kanila. So way back 2012, binilhan ako ng parents ko ng laptop na gagamitin for school purposes. So, nabilan nila ako noon, ganyan. Although, hindi ko naman na-expect noon. So, ayun. Then, ngayon, di ba, 2019, syempre, nagkakaroon talaga ng problema yung mga laptop natin habang tumatagal, ganyan. Personal use naman to. Personal use. So, ang nangyari kasi dito, yung naging damage nitong laptop ko is almost parang lahat screen, LCD, kasi yun, tumama siya somewhere, pero hindi ko sure pero feel ko kapatid ko yung nakadali nung laptop ko, kasi ayun, nasagi siya, tapos doon nag-start yung pag-white ng screen. Secondly is yung battery. Ang nangyari siguro dito, na stock up, kasi ang ginawa ko dati, tinanggal ko siya para yung laptop ko, parang pag naka-charge lang, ba? Tinanggal ko yung battery, tapos sinasaksak ko lang siya gamit yung charger niya. Tapos yun, nakabukas na siya na ganun. Tapos yung battery, hindi ko na nailalagay dito sa laptop. So feel ko, yun yung naging damage siya, kaya hindi na siya gumagana. And lastly, yung keyboard. Ang nangyari naman sa keyboard, natanggal-tanggal yung mga niya. Mamaya papakita ko kung ano yung mga damage niya. So, ayun. And right now, yun, keyboard, screen, and battery. So, ito na siya. Napalitan na siya, guys. Yung battery. Yan. Tapos, papakita natin kung gumagana yung screen. So, ayan siya. Inan ko lang, guys. Medyo luma na to, guys, kasi matagal-tagal na nga din to. Pero mahal na mahal ko to, guys. Kasi syempre, 'di ba, binili to ng parents ko sa akin. So, para sa akin, may sentimental value to. Kahit na gano'n na siya kaluma, ayoko siyang palitan. Kasi, ngayon na nag-work ako, although nag-aaral naman din ako, parang ngayon ko lang na-realize na sobrang hirap mag-ipon ng pambili nito. Na which is dati, nabilhan ako ng parents ko. So, I'm so thankful na for them. So, ayan guys, iyan ko lang para makita. Perfectly working yung ating screen. Ayan siya. So, i-off ko na siya. Kasi hindi ko naman siya gagamitin. Pinakita ko lang na gumagana siya. So, ayan. Antayin lang natin guys. Namatay siya. Ayan. So, ayun na nga guys. Syempre, di ba pag nagpapagawa ka, alam mo ba, natatawa ako doon kasi ang dami kong souvenir. Kasi nga, di ba, ang daming damage. Actually, ito yung mga to. Para may idea lang kayo kung ano itsura ng mga LCD na laptop nyo, ganyan-ganyan. So, ito siya. Although, hindi na mga original yung mga kinabit, pero still, at least nagagamit ko na siya ngayon. Kasi kailangan sa school. So, kailangan talaga natin gumamit. So, ito yung box ng battery. So, nandito yung original na battery po. Tadaan! Ayun siya guys. Original battery ko siya. Ito. Original battery na user ko. So, ito guys. Yung battery na yon, yung OEM na yon, is worth 1,200. So, yung next naman na isa pang damage is yung screen. So, ito siya guys. Naka-plastic pa siya. So, etong laptop ko is 14 inches. So, 14 ito. Ito yung itsura niya. So, makikita niyo ganyan yung itsura ng ating LCD din. Ganito yung sa likod. Tapos, sabi sa akin, yung brand nito is ito, Inolux ba yun? Ayan. Inolux. Ito yung LCD ng ating laptop. So, nakakapanghinayang guys, pero kailangan talaga kasi, ang laptop, kailangan ko nang bitbitin sa school. Yeah. Sobrang, ng oras ko. Kailangan ko na siyang mabitbit.
anywhere. Kaya kailangan ko ipagawa yung LCD. Kasi actually guys, nakakabit lang to sa screen. Gusto niyo pakita ko? Wait lang. So, ito siya guys. Ay! Charot. So, ito siya. Ayan. Naka-ano lang to dati. Naka HDMI lang yan. HDMI pa yun o VGA? Basta may cord siya na color blue. Basta yun. Kaya na nga, na-convince na din ako magpagawa nito kasi inisip ko kung bibili ako ng Bluetooth keyboards, just the same, tapos nakatanggal pa dun sa laptop ko. So, medyo nakaka-hassle siya gamitin. So, kaya nag-decide na rin ako na ipagawa to. And, yung OEM nito is worth 1.2 din. 1.2. Ah, no! 1.3 pala, guys. 1.3? Oo, parang 1.3. Ayan, 1.3 siya. Tapos ano pala, nakalimutan ko pala yung LCD nila. So, yung LCD is 3,200. 14 inches siya. And then, meron siyang, may bayad siyang installation fee actually. Pero since tatlo yung pinagawa ko, ginawa nila, isa na lang yung bayad ko sa installation fee. So, kumbaga, kung susumahin, nakasave din ako. Kasi kung aanihin mo to, 900 siya dapat. But, 300 lang yung binayad ko. So, all in all, ang nagastos ko dito sa aking, pinagpagawaan is worth 6,000 pesos. So, para sa akin, medyo okay na rin siguro siya. Though, medyo mabigat siya sa akin, pero still, okay na siya. Kaysa, ayun. So, 6,000 pesos siya. So, ako kasi yung tipo ng tao na kapag may problem, actually, minsan lang naman nagkakaproblema yung mga ganito, yung laptop. Ito kasi, parang hindi ako familiar sa mga laptop. So, I really have no idea kung saan siya dapat ipagawa. And, for your information guys, nag-canvas din ako sa mismong Acer since naman hindi pa talaga to nabuvoid kasi ever since talaga hindi pa to nabuksan. And ngayon ko lang siya pinabuksan. And, ayun, medyo mas mamamahalan kasi ako sa mas mamamahalan ako sa Acer. So, I took the risk na lang na. So, ayun, medyo kasi mamamahalan ako sa Acer. So, nag-take risk na lang din ako na ipagawa to sa kanila. And, okay naman yung work nila. And, meron akong 3 months warranty para doon kung magkakaroon ng damage yung keyboard, yung LCD, and laptop. May mga cases na binigay sa akin na pwede siyang palitan. So, ayun guys. And, i-link down below ko na lang siguro yung address nila and everything. And mamaya ipapakita ko rin yung tsura ng shop nila para pag pumunta kayo doon, hindi kayo mahirapan na locate sila. Actually, madali lang sila locate if you're familiar within QC, near Gateway. So, probably makakapunta kayo agad doon. So, anyway guys, pinakita ko lang talaga yung pinagawa ko. Pero, I hope nakatulong yan sa inyo guys sa pagde-decide kung saan ipapagawa yung mga laptops ninyo. Kasi, I know marami naman talaga ngayon na mga kayang gumawa. Pero, yung let's say na legit talaga and mapagkakatiwalaan, iilan lang. Kasi, diba, aminin man natin na hindi, talagang meron at meron pa rin talagang pwedeng manlamang sa atin out of nowhere. So, be vigilant na lang dun guys. And dapat yung decision natin hindi siya yung basta-basta. Dapat kumbaga sa sinasala natin siya if it is worth it ba or hindi. Kung sa tingin mo risky siya or not, nasa iyo yun. So ayun, ganun yung ginawa kong technique. Nag-isip muna ako ng mga maraming beses bago ko mapag-decidean na ipagawa siya. So i-insert ko na yung clip nila. And guys, hindi to paid advertisement or what. Gusto ko lang talaga i-share sa inyo kasi para hindi na rin kayo mahirapan na maghanap ng legit and trusted na laptop repair shop. So, bye-bye guys!